sa Balitang Express. Senador Villanueva, inilahad ang mga iligal na gawain ng mga foreign workers. Panoorin ang buong detalye sa video nito. Sabi nila, nakakapasok pala dito pala yung mga Chinese as tourists, eventually to work without I think the bottom line of what happened today speaks for itself, no? Isuspindi muna ang lahat ng POGO operations hanggat hindi natin aayos ang ating mga patakaran, ang ating mga ahensya ng gobyerno ay hindi pa rin nakikita ang kanilang mga sarili kung paano nila i-regulate ito. Yun ho yung klaro. Mula sa data o datos ng pagdagsa ng mga foreign workers dito sa bansa, iba-iba po ang data ng PAGCOR, iba ang data ng Interagency Task Force, iba ang data ng DOLE. Ito po ay sumasalamin lamang sa hindi maayos na pamamahala at patakaran ng ating mga ahensya para masiguro na maayos na mariregulate ang industriya na ito mula pa lamang dito sa pagpasok ng mga foreign workers. Imagine po ninyo, last year lamang sa inspeksyon ng DOLE para sa mga AEPs o yung Alien Employment Permits. Imagine po ninyo, last year lang. Ang mga kumpanya na ito ay lisensyado ng PAGCOR. Ang nakita ng ahensya ng DOLE, 6,600 plus, close to 7,000 na illegal foreign workers. Doon pa lamang po yun. Puntahan natin yung pagbabayad ng buwis. 5 billion lang ang nakolekta sa withholding tax. Ang ine-expect is about 7 billion. Ang ine-expect kasama ang corporate income tax, ang franchise tax, ang iba't ibang mga buwis na dapat bayaran ng POGOs is about 50 billion. 50 billion ang hindi nakokolekta. Ito po'y galing mismo sa ating Bureau of Internal Revenue. Look on the social costs. Yung kapulisan natin, inamin na nag-spike ang criminal activities. Sa Makati alone, from 100, 200, naging 400 plus. At kaya ang City of Makati recommended na hindi muna mag-entertain ng mga lisensya ng PAGCOR o magbigay ng business permit dito sa mga POGOs na ito. Dun sa issue na sinasabi nila, 20,000 lang ang kanilang sweldo. Meron tayong source doon sa ipinasarang prostitution din dito sa Makati. Pagpasok mo pa lang, 20,000 na ang ibabayad mo kaagad. Meron kang babaeng kasama, meron kang kwarto na, etc. Kaya ito yung agarang ipinasara ng City of Makati. So, itong mga bagay na ito ay sumasalamin sa hindi nating kahandaan dito sa POGO industry na ito. Tinanong natin ang AMLA, sinabi nila at ang BSP na ito'y threat. Threat for money laundering, etc. When we look at the economic impact, sinabi ng ating mga resource persons that you're only talking about 0.04% economic impact to our GDP. Itong mga pumapasok na nasa lapi sa atin. So, klarong-klaro po na dapat pansamantalang itigil muna ito kung naniniwala po tayong dapat kapakanan ng mas nakararami ang ating dapat protektahan. May agencies ba na nag-agree dun sa may agencies ba na nag-agree dun sa recommendation nyo na isuspindi muna yung operation ng POGO? Well, ang AMLA, nagsabi sila, ang City of Makati, nagsimula na rin po sila. Ang interagency, mismong sila hindi kompleto yung kanilang data, hindi nila ma-inspect lahat. Mismong sila, sinasabi nilang may pagkukulang sila at kailangan pa nga ng additional funding para mapunan yung kanilang mga labor inspectors. If you recall, last year we gave them 600 plus, 620 additional inspectors at hindi nila na-inspect lahat. Sila lang yung at yung binabanggit nga po natin, yung in-inspect nila ay mga legal po ito. Yung 6,600 plus na illegal foreign workers ay nandun sa legal na mga POGO licensed service providers. Sir, ano ba yung pagkaintindi na nag-start yung bagong rules on the entry of workers, yung EEP and stop? Yes. Nakakapasok pa rin sila, may option pa rin sila pumasok as tourists and
hanggang ngayon, There's still an option, kaya po na-raise kanina yon na baka dapat ang gawin natin kung ipagpapatuloy pa ho ito ay ang visa nila, yung working visa, i-process na before they come here, no? Because it looks like 99% of their workers would come here as tourists at pagkatapos magiging worker dito sa ating bansa. Another issue is that we need to scrutinize yung binibigyan natin ng alien employment permit na pag-usapan yung labor market test. Paano natin masisiguro na talagang hindi ito kayang gampanan ng isang kababayan natin. No Filipino is able, willing, and capable to do this job bago i-offer natin sa ating mga bisita, sa mga foreign nationals na magtatrabaho po dito. Another issue is that there should be a mechanism na, again, ulitin natin, tayo ay hindi against sa pagkakaroon ng mga foreign workers dito sa ating bansa, sapagkat I think this is a good thing sa atin dahil lalong-lalo na kung magkakaroon ng tinatawag na transfer of knowledge. Ibig sabihin, yung foreigner na hindi nga kayang punan ng isang Pilipino, may ita-transfer niya yung know-how niya, yung knowledge niya, technical know-how niya sa mga Pilipino para sa susunod na panahon, Pilipino na yung ma-hire po natin. So ito yung napaka-importanting issue na lumabas din po kanina. sir, yung non-payment ng taxes, that alone is enough reason to shut down yung mga pogos. That's a very good issue, no? You look at the inspected licensees ng PAGCOR. Pag nahuli po sila, katulad ng isang kumpanya, right there and then, nakikipag-negotiate na sila, magbabayad sila, willing to pay 1.2 billion pesos. Imagine ho ninyo yun, just to get back on track. So, 3 out of 4 na na-inspect, nakipag-ugnayan na kagad at willing na kagad magbayad. No? So again, the 50 billion pesos ay hindi pa rin natin nakukolekta hanggang ngayon. The Department of Finance already stated and they stand firm with their statement kanina, sinabi rin ng BIR, ng Department of Finance, na 2.5 to 3 billion pesos a month sa withholding tax pa lamang ang dapat nakukolekta natin. Ito po ay a month and unfortunately we're not collecting this. Sir, sorry, mag-audio Yes. na ako. Sir, yung sa BFA lang, sir, umusad na siya, napadala na, and sabi ni Secretary Locsin, na-receive na raw ng counterpart nila sa US. So basically, the President did not... This is the sense of the Senate that we passed yesterday. Yeah, but the President, Yes. in effect, did not listen to the sense of the Senate. Well, that is the sense of the Senate. It's not binding. It's not a legal document to say na ito yung dapat gawin, etc. No? That's just the sense of the Senate. And it's important that the Senate would stand its ground. And remember, in the past Congresses, even in the last Congress, we made it a point na every time magkakaroon ng ira-ratify na treaty, lagi tayong naglalagay, ang Senado naglalagay ng provision na kung ito ay i-revoke, dapat may concurrence din ng Senado. It explicitly point out, no? But ako ho, personally, ang position ko, kung kinakailangan ng concurrence ng Senado para i-ratify ang isang treaty, I think common sense dictates na kailangan din ng concurrence ng Senado kung ito ay i-revoke. So, tingin niyo yung naging desisyon ni Presidente, hindi ba to, tingin niyo napakinggan niya lahat ng mga sides o parang medyo knee-jerk na on his own? That is the intention of the resolution that we passed yesterday, to allow the Senate to conduct a thorough review and for us to be given a chance to scrutinize again and review. Perhaps magbago din yung posisyon namin at kung hindi naman ay at least magkaroon kami ng pagkakataon makarekomenda sa ating Chief Executive sa aming posisyon. So dapat pa bang ituloy yung review since wala na, basically parang na-revoke na I think siya? we are a co-equal branch of the government, no? And I think we should continue with the thorough review, and the next step would probably be mapag-usapan ng mga miyembro ng Senado at bilang isang institusyon, ano ba talaga ang aming posisyon tungkol dito sa pag-revoke ng isang treaty. Kailangan ba ng concurrence? Kailangan din bang bumalik at dumaan sa Senado bago ito tuluyan na
na ma-revoke. Pero anong I think at the end of the day, it will, kung status quo yung magiging posisyon ng dalawang branch of the government, pupunta siguro ito doon sa Judikatura and Supreme Court will decide on Pero it. so hindi pa siya moot na dahil nagdesisyon na yung presidente, nag-sign na siya ng notice for termination. Ano bang purpose ng review? Nasa embassy na yung paper. we are I can only speak for myself siguro, no, na ang posisyon ko ay ang treaty, ang bawat treaty ay dapat dumaan sa Senado at yan ang dahilan kung bakit kinakailangan ng concurrence ng Senado bago ang isang treaty ay maging ganap na treaty. So kung ito ay i-revoke, muli, ito ay aking posisyon bilang senador ng Republika ng Pilipinas. Dapat merong concurrence ang Senado. Ito ang aking posisyon and I'm sure a lot of members of the Senate have the same position. Sorry, makulit. Pero anong purpose ng review, sir? I-terminate na siya, at least for this particular treaty. We get the point na gusto niya ng concurrence, pero... But that is our position. So, if the executive will continue to insist na yun ang kanilang position, then we have two different positions. Sir, di ba yung And therefore, it will probably go to the, as we are all aware, it will go to the Supreme Court. Pero di ba sayang lang, masasayang yun. How did you take it that na in-ignore nga yung lahat? I mean, the calls for him to reconsider kanina umaga na. When we continue to appeal, that's the only thing we can do. We respect the position of the president. He is the president elected by the people, and we are also elected by the people as members of the Senate. And this is our position. So are you still hoping na dun sa 180 days, bawian pa ni Presidente yung notice of termination? We will continue to appeal to the office of the president, to the president himself. But in case na ganun pa rin ang maging desisyon, hindi po pwedeng ma-hamper yung aming trabaho bilang mga senador. Because for me, it is my job to ensure that every treaty that will, before it becomes valid, should have the concurrence of every or majority of the members of the Senate. How would you describe the decision of the president? Is it reckless? Well thought? Well, again, we just respect the decision of the president. We were hoping that he would also get our position, and that's the main reason why we passed the resolution to thoroughly review the treaty. In this case, specifically the. At siya ang ating balita. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Ito ang Balita Express.